Welcome back mga kaski. Gaya nung previous vlog natin, sinabi ko sa inyo na i-discuss ko sa inyo yung tinatawag natin na process of elimination. So sa process of elimination, ang ginagawa natin dun, tinatanggal natin yung mga components ng motherboard natin para malaman natin dito kung alin yung may sira. So halimbawa, nilinis niyo na yung RAM, tapos palit na rin kayo ng thermal paste, tinanggal nyo na rin or pinalitan nyo yung CMOS battery natin, pero still nagdo-no display pa rin yung computer natin. So baka isa sa mga components na to yung may sira. Meron din kasing kakayahan si motherboard na kapag isa sa mga components natin ang may sira, nagno-no display talaga siya, or auto loop yung tinatawag natin, nag-on and off lang yung computer natin, gaya nito. So mapapansin nyo dyan, umiikot lang yung fan, tapos namamatay, tapos continuous lang siyang ganun. So maaaring isa dito sa mga components natin yung may sira kung bakit siya nagaganon. So ang unang ginagawa natin sa process of elimination, uumpisahan natin sa output. Output muna tayo bago tayo sa input. So sa output, ang ginagawa natin, chine-check natin yung yung power cord natin, and then chine-check din natin yung outlet natin kung nagpo-provide ba siya ng 220 volts. So unang gagawin natin, i-check muna natin tong power cord natin kung okay pa ba yung nito, kung pumapasok pa ba yung 220 volts. So, ang gagawin natin, gagamit tayo ng multi-tester para malaman natin. Pwede natin siyang ilagay sa beep mode. Lagay natin siya sa beep mode. Ilagay lang natin tong probe niya na red dito, black. Lagay lang natin siya dito. So, dapat magbi-beep yan. Ayan, meron siyang beep. So, ibig sabihin, kung nagko-continuous pa rin yung flow ng kuryente dito, pwede lang naman din na ilagay natin siya sa AC para ma-check natin naman yung outlet natin kung meron siyang 220 volts. Ilagay natin siya dito sa 600 volts since wala tong 220 volts. So, ilagay natin siya sa 600 volts. Okay, lagi kong sinasabi sa previous vlog natin na kapag magsasaksak tayo ng kuryente, lagi tayong mag-discharge ng ating kamay para siguradong walang kuryente na dumadaloy dito. And then mag-ingat kayo. And then hanggat maaari, yung working station nyo is gawa sa kahoy para syempre ingat na rin sa kuryente. So saksak natin tong power cord natin. So sa pag-check nito, ilagay lang natin tong negative dito, and then ilagay din natin tong positive naman dito sa kabila. Yan. So dapat meron itong 220 volts and up. Yan, makikita nyo, naglalaro siya sa 227, 26 volts. So ibig sabihin, okay yung outlet natin. Okay, tanggalin na namin. Ngayon, ang next step naman natin is itong power supply. Siyempre, kailangan i-check din natin itong power supply kung nakapag-provide pa ba ito ng mga voltahe na kailangan natin. Yun na lang sa link sa baba para mapanood nyo yung buong video nito kung paano mag-check ng power supply. After that, kung good naman na yung power cord natin, and then yung power supply is okay naman na, so dito na tayo mag-check sa ating motherboard. I-check na natin itong motherboard natin isa-isa kung gumagana ba siya para ma-check natin kung alin dito sa mga components natin yung merong sira. So tara, start tayo. Okay mga kaski, after natin ma-check yung power cord natin,
And then itong power supply natin, good naman sila. Mag-i-start na tayo dito sa ating motherboard. So sa motherboard, ang unang gagawin natin, tatanggalin muna natin tong video card. And then itong RAM, tanggalin muna natin. And then itong heatsink, tanggalin din natin. Including itong processor niya, tanggalin din natin. Tanggalin muna natin yung mga yan. Then itong CMOS battery, tanggalin muna din natin. Yan. Ang may iwan lang is yung motherboard. So paano naman natin malalaman kung gumagana yung motherboard natin? So kailangan natin itong heat fan niya. So isaksak lang natin itong heat fan niya. Kasi ito yung parang magiging magiging basihan natin na gumagana yung motherboard. So dapat ito nagpa-function to, umiikot to. So meron tayong extra dito extrang fan. Yun ang gamitin natin kasi medyo mas malaki to kesa dito. Yan. Saksak lang natin tong fan natin. Ngayon, try nating paganahin tong motherboard. So dito, malalaman na kagad natin kung ayos yung motherboard natin or hindi. Kasi baka mamaya ang cause ng no display is mismong itong motherboard. Baka meron kasi ditong nag-short circuit na capacitor or itong mga MOSFET niya, baka meron ditong nag-short. So maaaring yun din yung reason kung bakit siya nag-auto loop or no display. So ang gagawin natin, isasaksak lang natin itong power supply natin. Itong itong 24 pin, ilalagay lang natin. Itong 4 pin niya or itong 6 pin kahit hindi na. Kahit itong 24 pin lang, okay na. And then itong power cord natin, isaksak na rin natin itong power cord natin. I-short natin siya gamit itong screw. Lang natin yung power on niya. Kung mapapansin yung mga kaski, umiikot na yung fan niya. So ibig sabihin nito, gumagana yung motherboard natin. So nagpa-function siya ng maayos. So okay na tayo dyan. Ang next step na gagawin natin, itry naman natin yung processor niya. Ibabalik natin siya. Then after nito, kung good naman na yung good naman na yung power cord, power supply, okay yung motherboard natin, i-next natin itong processor. Next is kung meron itong itong RAM, next niya yung RAM. And then itong CMOS battery. And then i-next mo na rin yung kung meron kang video card or GPU, ito. And then halimbawang paglagay mo ng GPU, nag-no-display siya. So na-identify mo na ang nagkukos ng issue is itong mismong GPU niya. So ayun lang yung tinatawag natin na process of elimination. Iisa-isahin natin siya hanggang sa ma-identify natin kung alin dito yung nagkukos ng no display. Effective tong process na to para mas malaman mo talaga kung alin dito yung may sira. So sana mga kaski, sa process na ginawa natin ito is makatulong sa mga aspiring technician. So remind ko lang din pala na every time na magbubukas kayo ng magtatanggal kayo ng processor, lagi niyong papalitan din yung thermal paste. Yung thermal paste niya, lagi niyo rin siyang papalitan every time na magbubukas kayo nitong processor. Ayan mga kaski.
Halimbawa mga ka-ASCII, merong nagpadala sa inyo or merong nagpagawa sa inyo na ng computer na nagno-display, hanggat maaari, wag muna tayong mag-assume lang sa mga components na isang beses pa lang natin siyang na-check. Halimbawa, no display and then trinayin yung linisan lang yung RAM and then nagno-display and then sasabihin nyo sa client nyo na na defective yung RAM, kailangan bumili. Or chinek nyo yung power supply tapos nagno-display and then ang sasabihin nyo, kailangan natin bumili ng power supply. So, hanggat maaari, mga ka-ASCII, gawin nyo muna yung tinatawag din natin process of elimination para ma-identify natin kaagad kung alin sa mga components yung may sira at malaman natin kung baka mamaya hindi lang RAM yung may sira or hindi lang yung CMOS battery ang may sira. Baka kasi mamaya mismong sa motherboard din niya yung may problema. So hanggat maaari, umpisahan nyo muna talaga from output to input para malaman nyo kung alin yung may sira. I hope mga ka-ASCII na nakatulong tong video na to sa inyo, lalo na sa mga aspiring na gustong maging technician kagaya ko. So kung hindi ka pa pala nakapag-subscribe sa channel natin, mag-subscribe na rin kayo para sabay-sabay tayong matuto sa larangan na to. So kita-kits sa next vlog natin and maraming salamat.